Hello mga Yinyens, good morning. Mga Yinyens, no, happy Monday morning mga Yinyens. Good morning. Ngayong araw to mga Yinyens, April 1 mga Yinyens, no. Papalis natin yung sidecar ni Kuya Junior, no. Yung sidecar niya, itong Supremo 150, no. Kasi kaya mga Yinyens, yung plate number niya kasi is dulo yung 4. Tapos yung pangalawa is 2, kaya first week siya ng April, kaya hanggang ano to, ang reason ito is April 1 to 7. Kaya tara mga yan, samahan nyo kami. Ayan yung plate number niya mga yan. So ayan, dulo 4, tapos yung pangalawang number is 2. Ito mga yan is first week. Ito first week 1, 2, 3 is first week ng April. Tapos ito naman 4, ito yung April ang registro niya. Kasi pag 1, January, 2, February, 3, March, ang 4 naman is April. Tapos naman yan, yung pangalawang numero, ito yung kung parang walang weekly penalty, kaya updated kayo dito naman yan sa ganyan. Yes, tatanggalin niya yung tatanggalin niya yung tunog sa tumutunog ito mga yan. So baka bawal sa LTO ito. Ay mga yan, so tumutunog siya. Ayan. Ayan, tatanggalin niya yung tunog mga yan. Ayan, si Kuya Junior, tatanggalin niya yung tunog ng motor kasi tumutunog to. Ayan mga yan. So nalagay kayo sa tatanggalin niya sa extension muna dito sa LTO. Inspection muna. Tapos pagkatapos ng inspection, babayaran niya sa loob. May assistant yung chassis. Tapos yung engine. Kaya yung engine inspection. Dito na sana mo yan sa LTO Lingayen. Hey sir, ano kung mapasado ba siya? Ayan, brake. Tapos check ko na yung okay na sir? Okay, shout out ka sir. Ayan mga yan, so pasado mga yan, no. Okay siya mga yan, so pasado. Walang problema sa LTO. Ayan mga yan, no. Okay ang mga dito. Kaya ano yan, antayin natin yung papel kasi pupunta tayo dun sa loob sa mga LTO. Ayan. Doon yung naman yan, so LTO Lingayen, doon natin babayaran. Ayan. Senior ito, Biometilin. Pila ka na doon? Doon na sa 6. Manawis John Paul, license. Sa 6. And then Pacubas Kendrick, student permit. Pila doon ka na sa window 6. Evaluate na, tapos babayaran. Ipila mo na doon. 6, no? Ayan. Last call for the Mayas, dito kami sa may LT Lingayen. Nagka lang yung magbayad. Senior, Biometilin pag senior. Check na yung motor, magbayad na dito siya. Convenience. Share C, Junior. Share. Okay na? Okay na? Ayan yung resibo niya? Okay na? Tara na.